Hello guys, so good morning. Meron naman tayo dito Epson L360. Ito siya. So this is an Epson L360 printer. Yan, Epson L360. Okay, so the problem of this printer is that sabi daw ni customer, no power. So ginamit niya daw, then nag-turn on, then nag-turn off. Then actually she tries to reset the printer because tinuruan ko siya at binigyan ko siya ng resetter, then na-reset niya naman. Then after that, after 2 days siguro, then nagkaroon na ng problema yung printer. So siguro dahil sa overstock siya, then at the same time dahil siguro sa tawag natin dyan, dahil siguro sa matagal na din yung unit kaya siya no power. Ngayon, unang na-notice ko yung kanyang waste ink pad overflowing na siya. So as you can see, yan. So yan yung ink natin, waste ink natin. So palitan muna natin yung waste ink pad niya. So at least para hindi tayo mamroblema mamaya. So pagpalit ng waste ink, meron dito nakalagay, yan. Dito, yan. Now, ganyan. So, how to replace waste ink? So, move mo lang siya. Ganito lang yun, ha? Yung kamay mo, lalagay mo dito sa parte ito sa ilalim, ano? Then, imumove mo siya pa ganun. Then, doon, unti-unti na siyang matatanggal. Yan. Ayun. Yan, diba? So, yun talaga totally. Overflowing na yung waste ink kasi halos na puno na. Ano? Yun yung waste ink natin. Now, pwede ba itong i-recycle? Of course, yes. Pwede yan. Pwede nyo naman itong ibabad sa tubig o labahan sa tubig at ibilad sa araw. Sa ganon, pwede nyo pa siyang magamit. Although madumi lang siya, pero gumamit na lang kayo ng gloves or gumamit kayo ng plastic, which is hindi madudumihan yung kamay nyo kapag nilalabahan nyo itong waste ink pad na to. So ganito lang siya. So, ganito na yung output ng ating waste ink pad. Ito na yan, nilabahan ko na siya. Yan. Ito siya, di ba? Yan. Usable pa naman siya. Yan. Although hindi na sila magkakapareho, pero okay lang yun. Yan, yan yung ating waste ink pad. Ito yung pad natin, pad na tinatawag. So, sa paglagay naman yan, halimbawa, yan, pagtanggal niyan, ganun lang, tatanggalin nyo lang, then lilinisin nyo. Labahan nyo. Then, sa pagbalik naman, ito, yung malaki, dito siya sa side na to. Then, ito naman dalawa. Of course, kasi medyo mahaba siya. So, ganito lang siya. Then, ito naman, ganito. Yan. Then, yung maliit dito sa part na to. So, yun. Yun, di ba? So, bababa mo lang siya ng konti. Yan, ganyan na. So, meaning, ito, ang gagawin ko nito, so, mamaya, lilinisin ko muna siya para at least magamit ko pa. So, ganito yung ginagawa ko. Minsan, nira-recycle ko. Pero kung sila mismo nililinisan nila, then overuse na talaga totally. So, may mga pagkakataon na kailangan natin siyang i-replace.
Okay? So, ganun lang yung kasimple kung paano ba tayo mag-replace ng waste ink pad. Okay? So, lilinisin muna natin yung kanyang ilalim kasi yung waste ink nandyan pa rin yan. Meron pa ba? Okay. So, sa pagkakataong ito, linisin muna natin. Para mamaya hindi na tayo bumalik pa sa paglilinis. Then, ganun din, pwede na din nating i-check yung kanyang adjustable ruler. Ito lang siya. Yan. Tanggalin nyo yung rubber. Then, ito iangat. Yan. Check natin. Okay? So, yung motion niya, going down pa din, hindi naman going up. So, kapag yung motion niya kasi going down and going up, so, ibig sabihin nun, palagi na yon ang pagkain ng bond paper nun, dala-dalawa na or madami na. Okay, so ibalik na natin. Yan. So, make sure na gumagalaw yung ating adjustable ruler. Okay, so ganun lang yan. So ngayon, balik na natin yung ating waste ink pad. Yung waste ink pad natin, so pagbalik naman yan, ganito lang yan. So lalagay nyo dito. Ganun. So, dun muna sa position na yan. I mean sa direction na yan. So ganun. Push lang. Yan. Then, ibababa natin siya papunta dito. Yan, kung nakikita nyo yun, nagkaroon ng gap. So yan, ibig sabihin nun, pwede mo siyang i-detach. Ito, nakalock na siya. So hindi mo na siya matatanggal agad-agad. Then, from that, lagyan na natin siya ng lagyan na natin siya ng tornils dito. Okay. Para may mali. Okay, so dito pala mula. Then nakikita niyo yung gap doon. So dapat pagtiglak niya papunta doon. So mawawala dapat yung kanyang gap. Okay, so ganun yan. So nagkamali ako kanina. Anyway, okay lang naman yun. So, yan. Ganun lang yung kasimple kung paano ba magpalit at mag-recycle ng waste ink pad. Thank you so much and magandang umaga sa ating lahat.